Junel nga pala ng Ko TV at welcome dito sa ating munting channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-install ng LED strip. Itong cabinet na ito, mag-i-install ako ng LED strip. Dito ko ilalagay ang LED. Dito sa ilalim. Hanggang doon. At dito naman sa gilid na to. Diyan. Ito yung LED strip na gagamitin ko sa pag-install dito sa cabinet. Tara, let's go! Ito yung controller para sa LED. Ito yung wire na pangdugtong natin doon sa LED strip. Yeah. Ito pasok.